Mga congressman, lalong nanindigan na dapat humarap sa Quad Committee si Senador Bato de la Rosa at huwag magtago sa isyo ng parliamentary courtesy. Yan po ang sinasabi ngayon ng mga kongresista matapos ah, sabihan ni Senador Bato de la Rosa na oportunista ang mga kongresman. Dahil dati raw Maka ngayon daw hindi na. Yan e, na medyo napakababo pong dahilan ni Bato yan eh. Kung yung mago bago po dumating sa ganyang punto ng palita ng mga paliwanag at akusasyon na ginawa ni Senator Bato, matagal lang iniimbitahan siya ng Committee on Public Order and Safety, Committee on Illegal Drugs at Human Rights Committee, ang ngayon ay ng Quad Committee para siya magpaliwanag tungkol sa Human Rights Violation nung siya pa ay PNP Director General under Duterte Administration. Iniimbitahan siya ng Senado o ng Kongreso si Sen. Bato de la Rosa as former Director General ng PNP, hindi as Senator. Pero dahil sa, sa halip na dumating sa mga pabigiring ay ito pa yung sinabi ni Bato na oportunista ang mga kongresista kaya hindi matanggap. Nagsorry lang siya kay retired General Akop. Sabi ko nga natakot kay General Akop. Pero sa karamihan ng mga Kongresman hindi siya nagsorry at inulit pa. At sinasabi niyang yung mga Kongresman na yan ay talagang oportunista. So pinainit lalo ni Bato ang isyong ito. At tulad ng sinabi ko at paniniwala ko, sa tagal ko na pong nagko-cover sa political issue at ako'y nag-cover din dyan sa kongreso, bilang mamamayag ng araw, hindi talaga hususuko ang congressman. Kahit kanino pa. Kahit senador o kahit sino pa o kahit na pangulo. Pag binanatan nyo sila, paiira nila ang batas at kanilang trabaho in aid of legislation, ipapatawag kayo. Eh bago kasi senador si Bato eh. Akala nila ganun-ganun lang na mag sa kapwa ang mga batas. Malaking-malaking problema yan. Kaya ikaw ngayon, Senador Bato, open pa rin ang Quad Committee para humarap ka at matanong ka sa libu-libong paglabag sa karapatang pantao nung ikaw ay PNP chief. Kaya aabangan natin ito kung dadalo ang general na ngayon ay senador na sa halip maghanap ng kakampi dahil re-electionist, ay puro kaaway yata ang hinahanap. Bahala ang mga botante diyan Okay? Sunod na ating pag-usapan itong issue. Nako, aba, Sinusulong pala ngayon itong pro-gun. Pro-gun kasi itong si Senador Mig Subiri na dating Senate President na baka daw pwede amyendahan yung mga batas tungkol sa pag i ng baril na yung mga reservist, yung mga civilian reservist ng AFP ay eh baka daw pwede rin isiwahan ng mga high power firearms. Ang sinasabi ni Subiri, dahil sila yung mga reservist, anytime, huwag naman sana na magkaroon ng emergency at nangailangan ng militar ng suporta mula sa reservist, magdu sila. Pero dapat meron din silang high power firearms na dala. Hindi pwedeng hanggan lang. Tingnan natin kung, kung ito po ay mangyayari kasi eh, nagkaroon po ng hearing sa Congress, sa Senado at ang pinag-usapan ay tungkol sa pag ng baril ng firearms sa uh, ng PTC firearms to carry firearms uh, yung uh, permit to carry firearms at mga lisensya ng baril. So ang apil ngayon ng dating Senate President, kung pwede, amyendahan ng batas at ang mga reserves, ay marami po yan. Alam ba nyo ang mga reserve ngayon, mukhang, mukhang, mas marami pa kaysa aktibo. Kasi napakaraming reserves mula sa mga politiko at mga sibilyan ang qualified na sumama sa military. So kung bibigyan ng long firearms siya, aba, lalakas ang persa na magdidepensa sa ating teritory kapag tayo ay inaargabyado mm -hmm. ng kung sino man gustong manakok tulad ng China dito sa Pilipinas. Okay? Abangan natin kung paano mangyayari yan. Request proposal, subject for debate. Pero kayo, anong tingin nyo? Arapat dapat ba nabigyan sila ng mga long firearms, high power firearms. Okay? Sunod na pag-usapan natin na itong, uh, nako, eh, ito yung sinasabi natin. Dito hindi talaga ho matitigil ito. Actually, hindi naman po ang mga Marcos supporters or ang pamilya ni Pangulong Marcos, sa ating administrasyon, ang nagsimula dito sa isyo ng hindi pagkakasundo na lumala ng lumala ng Duterte Camp at ng Marcos supporters at ng mga Marcos mismo. Ang mga Marcos supporters ay nag-react at nagbihagay lang ng suporta kay Pangulong Marcos at sa First Family matapos ang mga below the belt na halos dalawang taong mahigit na na ginagawa ng Duterte Cup, Duterte Family, Duterte Supporters. Kaya itong isong ito ay lalala. Sino ang nag-umpisa? ba? Diba? Siyempre, yung pong mga Duterte, sila po yung nag-akusa ng kaliwat ka ng personal laban sa ating Pangulo. Siyempre, yung mga Marcos loyalists at supporters, ipinagtanggol lang. Dahil mabait si Pangulong Marcos, hindi sumasagot sa mga iso katulad nito dahil personal, medyo mataas ang level, professional ang galaw ng mga Marcos. So yung mga Marcos loyalists ang mga nagdidepensa sa kanya. At mga Marcos followers, especially ang mga vlogger na nagmamahal sa gobyerno, nagmamahal sa sumusunod sa ating batas at sumusuporta at may respeto kay Pangulong Marcos. Iyon naman ang kabila ang bumata, bumatikos ng bumatikos. Kaya hindi pa tapos yan. At ito ngayon ang tingin ko. Hindi masisisi at huwag sisihin ng mga DDS o ng mga Duterte kung ano ang kanilang kalagayan ngayon sa maraming mga akusasyon. Sinabi ko, akusasyon. Akusasyon pa lang. Hindi pa napapatunayan sa maraming akusasyon tungkol sa mga nakaraang administrasyon, sa nakaraang administrasyon na tila maraming naging mali o negatibo tulad sa karapatang pantao tungkol tungkol sa business na pogo tungkol sa illegal drugs at tungkol sa mga nabenta na libu-libong hektarya na property ng Pilipinas dito lalo tigil sa Luzon ang napunta sa mga Chinese businessman or Chinese national. Okay? At dahil diyan kaya nang nag-imbestiga ang gobyerno, lalo na ang Kongreso na mayroong kapangyarihan in aid of legislation. Na bulgar ngayon ang maraming tanong at maraming nagulat tungkol sa mga mali o posibleng kamalian o pang-aabuso ng nakaraang gobyerno. So ngayon ang babalik ko yung tanong, saan nagsimula ang problema? Di ba? Hindi sa Marcos supporters, hindi sa Marcos government kung hindi yung paninira ng mga Duterte at ng mga DDS ang naging dahilan ng malawakang ang investigasyon, especially ang Quad Committee. Kasi first time sa kasaysayan ng Philippine Congress at ng ating bansa na magkaroon ng Quad Committee. Usually, ang mga committee, isa lang eh. Isang committee lang. Ito, apat na pinagsama-sama dahil related nga. Nagtutugma. Sabi nga ni Congressman Fernandez, Congressman Ace Barbers, Congressman Abante, Congressman Paduano, na silang chairman ng apat na komiting pinagsama-sama, nagtutugma ang human rights violation, illegal na pogo, gambling, murder, kidnapping, torture, money laundering, at yung pagbili ng 100% ng mga property ng Pilipinas. Ayan po yan. So, itong nangyayari ngayon sa aking analysis at opinion, bunga ito ng paninira na walang sapat na basihan ng mga Mar ng mga Duterte sa mga Marcos kaya humantong sa ganitong investigasyon sila pala ang may pananagutan sila pala ang dapat managot ang lahat ng kailang batikos noon bumaliktad bumalik sa kanila at yun ang problema na ngayon sana po naintindihan nyo any comment reaction sa mga bagay na ating binibigyan ng opinion analysis at uh, paliwanag tungkol po sa kung bakit lumala at lalala pa, Duterte kam Marcos supporters, Marcos loyalists na hindi nagkakaisa at sa halip magbabanggaan pa yan kasi may nagumpisa ng problema. Pakilike lang po ng ating mga video.